naka-encounter na ba kayo ng ganyan? Tuloy-tuloy na, no? O hindi na mapagyakan yan kasi wala nang kalat yung sprocket yan. So, titingnan natin kung nasira o basta natin ito. Sa mga bikers dyan na ganyan yung problema ay malamang kapag siguro yung spring. Para makita natin yung road kung ano sira. Yan, buksan na. Yun, putol ang spring. Putol na, kaya pala tumuloy-tuloy na yung ikot ng sprocket. Wala nang kagat. Yun, putol yung mga spring niya. Kailangan yung palitan ng yun, at putol. Hindi talaga kakapit, putol na eh. Ang gagawin ko dito, gagawin ko lang ito ng replacement na spring dahil wala akong stock na spring, gagawa na lang tayo. Gagawa natin siya. Ito yung gawin natin spring pang replacement dito sa para magamit na mayari. Gupitin ko lang ito. Mas conformahin ko lang ako gaya ng spring na original. Gupit. Tapos bibinta natin siya para makakonstruct sa kagaya ng original. Ginagawa ko dyan, inikot ko lang ng place na. Tapos kailangan ko lang ng maliit na yan para siya ng formang spring. Tapos yung sobra gugupitin na lang kasi yung sobrang haba yan puputulin na lang ng gunting. Ganyan pag nagkuha kayo kasi tatlo kong spring na to, tatlo ang gagawin natin. Gugupitin lang yung sobra kasi tatlong piraso sasampak na natin ito. Bitin mo lang gamit yung place para tumikot. Yun. Okay na, lagay mo na yung foul. Lagay natin yung foul sa medyo maluwag na kaya tinipigilan ko baka tumalsik. Na rin ako dyan ng tali para pagpapasok ko dyan siya sa harap diretso kasi pagka nakabuka yung pulse niya hindi mo may papasok na doon kaya ginamitan ko ng tali, pinali ko na kaya ako sasalpan ko na doon. Matutulog mo siya yan, hindi lang yan
grasa kasi masyadong malagkit tsaka madumi pagka tumagal na. Tapos binili ko na yung lock niya. Balik kita mahalin. Ayan, maigpit na yan. Ayan na, balik na natin yung box niya or sprocket. Spacer mo na. Salamat po sa mga nag-follow sa page at salamat din po sa papalo pa lang at sa mga viewers na makakapanood po nito. Kasi follow po ang ating page. Maraming salamat po sa inyo. Balik kulang pa doon, hawak mo sa kamay mo. Laser at palasket bago yan. Okay, so gano'n malapit ito. Ikitan. Okay, ayos na, ayan na, pwede na magamit ulit.